Anong ginagawa mo? Bakit ang ingay-ingay mo? Magsisibak lang ng kahoy, ang ingay-ingay mo? Hindi mo ba alam? Ito yung turo ng lolo ko noon. Kapag nagtatrabaho ka, dapat may sound effects. Para yung ginagawa mo pag naglalaba ka, kumakanta-kanta ka, ganun. Para hindi mo maramdaman yung pagod mo. Bahala ka nga dyan. Dito lang kasi marunong eh. 5 minutes later. Ayun, sa wakas. Natapos rin. Han, Oh! timpla ka nga ng kape. Kakape. Ano mo? Kakape tayo. Lagyan ka ba ng creamer o wala? Yung choco na gatas. A few moments later. Sarap. Ano yun? Kakape lang, ingay-ingay mo. Siyempre, para may sound effect. Diba, yun yung sabi ng lolo mo, kapag may ginagawa ka, dapat may sound effect. Gandaan mo? Ha? Anak ng palaka.